Mga substandard daw nga bakal ang gigamit sa halos 400 kagambalay sa General Santos City ug Sarangani nga naguba sa linog ni adtong Hunyo. Sumala sa National Bureau of Investigation, ang mga bakal nasayrang gikan sa girade nila nga steel company sa Davao. Ano report? June 8, dihang mitayog ang magnitude 7.8 nga linog sa probinsya sa Sarangani ug kasikbit nga probinsya. Gatusan ang gambalay nga nadaot. Sa pag-imbestiga sa National Bureau of Investigation, ang halos 400 nga gambalay sa General Santos City ug Sarangani nga naguba, substandard ang mga bakal. Tanan, gama daw sa Davao Mighty Steel, ang girade nga kumpanya sa NBI ug PAOK ni adtong August 14. Kini ang nadiskubrihan sa NBI Chemical, Biological, Radiological, Nuclear and Explosives and Foreign Malign Unit. Pagpamatuod daw niini ang markings nga DMS sa mga bakal nga na-recover sa mga debris. 70% of the structure na gumuho sa General Santos at sa Sarangani, yung bakal nang galing sa Davao Mighty Steel. And nakita nyo doon sa video yung markings, kitang-kita. Malakas yung lindol, but supposed to be structures like 2 floors building, it can withstand yung ganyan na lindol. Pero because of the substandard steel bars na ginamit, gumuho na at nanggaling sa Davao Mighty Steel. Sumala sa NBI, sagad sa mga gambalay nga nahugno nga migamit og bakal sa maong planta, iya sa gobyerno. Mostly actually government offices. Merong mga pribado po pero kokonti lang tulad ng enterprises, may mga tindahan. Ang matindi yung sa ospital po kasi kakagawa lang po talaga nun. Opo. At hindi na po siya magagamit talaga. Meron din po tayong nakuha madami sa mga eskwelahan. Doon na pa'y nadiskubre ang NBI sa mga bakal nga gama sa maong planta. Mataas ang level ng kontaminasyon ng uranium, thorium, and for the first time, radium-226. Sa 194 ka Pilipinong nagtrabaho sa maong planta, 57 ang nakitaan og epekto tungod sa radiological exposures. Duha kanila nagpositibo sa taas nga level sa radiation exposure. Ang karamihan po sa kanila ay nakitaan ko ng pamamaga ng kulani dito sa may bandang leeg, first degree burn o pagkasunog ng balat. Meron din po sa kanila na mayroong mga bukol umas sa ibang parte ng katawan. Sila po ay forklift operator. Yung iba naman po ay nasa waste material, yung iba po ay nasa tunawan ng bakal o yung furnace. Moabot sa 4 billion pesos ang kantidad sa bakal nga nakumpiska sa NBI ug nagpabilin sa sulod sa pasilidad sa maong planta. Bisa nagduso na og reklamo ang NBI sa DOJ, doon na pa daw ginatan-aw nga elemento ang NBI sa girade nga planta. Pinag-aaralan namin yung money trail nila kung paano nila pinipinansye. Ngayon na masasara yung mga yan, there might create an impact to our banking industries as well dahil may mga utang eh. So, mahaba pang investigasyon to at marami pang kasong pwedeng lumabas dito. Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.